spider. Yan o. Yan na, Rico. Pasel kayo. Samahan ko kayo dito. Ay, mga pantat, ari boss. Ano sa kalawam ni? Kapindo pa rin. Ah, kapindo pa rin dari. Ano to nga? Ito nga may namlaog. Yan mga labs. Sarap maligo dito. Sa dam side. Sa Pilar. Pilar Bohol. Gala mo na si Spider Kaka channel dito. Nak Rico, gusto mong pumunta dito kayo ni Chen. Ayan, ganda tingnan yung ano dam. Dito lang yan sa Pilar Bohol mga lalabs. Ayan o. May haluan daw dito at saka pantat. Sinong gustong pumunta dito, PM nyo lang ako. Sasamahan ko kayo mga lalabs. Dito sa Pilar Bohol, dam side. Dam side. Dam. Sa ano, sira sa bagyong ulit.
Ito yung sinasakyan ko, yung motor sa baba. Diesel 8.45, extreme gasoline 70.10. Grabe tayo ang kwat doon sa sa Tagbilaran City yung presyo sa gasolina. Lalabs. Ay, Miguel Love shout out din pala Team Manila, Team Piggy, founder Rico Channel, Chen Floro Vlog, ito na Lastima Vlog, Honey, love shoutout si Joanna Estrella, Ariana Lia, Tia Maris Cooking, Ama Joy, at ang mga kasama namin dyan sa Team Manila, Team Piggy, at saka sa saka sa Team Amigos dyan sa Dungaya, founder, big love shout out sa'yo, at sa Team Starlight, founder, at saka mga admin members, big love shout out din sa lahat. Kung sa Spider Ikaka channel from Po Obay Pool, yan, gala-gala, hanap ng namin tinignan natin trabaho. Bye-bye. Salamat sa pagpanood. Huwag kalimutan, tamsagan at dikitan sa Spider Kaga channel.